So, hi guys! Welcome back sa JMV Vlog. So, ngayon ay bubuo ako ng isang bagong gaming/editing PC. So, gusto ko sa inyo i-share yung mga parts na nakuha ko sa mga different online sellers tsaka sa FB Marketplace sa Lazada and Shopee. So, let's start. Sa processor ay napili ko tong i7 12700K na processor. So ito ay nakuha ko sa FB Marketplace na very good deal. Nakuha ko siya around 19,000 pesos. So without shipping pa yon. Ang nakuha ko ay itong at pinili ko ay itong Aorus Z690M Aorus Elite. So this is a micro ATX case. Ito yung aking nakuha. So meron na siyang Wi-Fi and Bluetooth na built-in. Nakuha ko siya sa PC Works around 10,850. Hindi pa kasama dun yung shipping. Sa RAM naman ay kinuha ko tong XLR8 16GB na kit. So ito ay DDR4 na 3200 MHz. So dalawang kit yung kinuha ko para in total of 32 gigs. So nakuha ko siya sa Lazada. Ipopost ko na lang dito sa description down below yung mga prices ng lahat ng mga nakuha kong items. Susunod naman na kinuha ko itong sa same store din is PNY na NVMe SSD. So tatlo yung kinuha ko para dun sa motherboard ko kasi tatlo yung kaya niyang i-accommodate na SSD. So ano to, Gen 4 na siya but yung speed niya is for Gen 3 pa rin. So considered to as entry level. So tingin ko goods na naman na to sa ganitong speed at saka para sa akin ng bang for the buck na NVMe SSD. Sa cooler naman, ito yung CPU cooler na kinuha ko ay itong SE226XT ARGB. So nakuha ko siya sa Dynaquest sa Lazada. So ano na siya, TDP ng maximum niya is 250 watts and ready na siya for LGA 1700. For the fans, kumuha ako ng XF12025 na trio pack from ID Cooling, syempre. So ARGB rin to. So ito yung magiging lights and tsaka yung cooling na rin ng ating sa case. Ito naman yung NVMe heat spreader na dalawa. So kasi yung sa board ko isa lang yung kasamang heat spreader. So kumuha akong dalawa para doon sa dalawa ko pang NVMe SSDs. Para sa case naman, papakita ko sa inyo yun kapag bubuo na natin yung gaming PC. Nakuha ko yun second hand around 1,800 excluding pa yung shipping. So yun ay yung MacCube na 1110 na color black. Slightly used lang pero halos hindi naman daw nagamit nung dating may-ari. So yun ang kinuha ko since na makakamura ako ng mga around 700 pesos. Sa case naman, ito yung sa case na kinuha ko, yung Deepcool MacCube 1110 na black. So nakuha ko siya ng slightly used around 1.5. So yun guys yung luma akong PC. So kakalasin ko dito yung PSU tsaka yung mga hard disk and yung video card. So yung mga components na kukunin ko yung hard disk, power supply tsaka yung video card. So kakalasin ko lang to tsaka linisan para mailipatan sa bago nating gaming PC. So guys, ito yung mga components na kinuha ko doon sa luma akong PC. Yung 500GB SSD ko, GTX 970 habang nag-iipon ulit ng pang-upgrade. Corsair RM850i power supply 8TB and then tsaka yung 2TB na SSD na hard drive. So linisin ko lang to guys, tapos setup na natin yung upgrade parts. Ating case guys, tanggalin ko lang tong case fan ito.
Testing natin guys. Testing. Ang pasok.
So ito na siya guys, yung final build ko. I mean, temporary build kasi yung GPU is upgrade din natin in the near future. So ang specs niya guys ay i7 12700K, tapos yung RAM niya is DDR4 32 gigs 3200 MHz. Tapos yung GPU niya is yung GTX 970 ko muna. Then cooler is ID Cooling XT226 na nilagyan ko ng optional CPU fan. And then tatlong M.2 tigbo 1TB SSDs. And then yung dalawang mechanical thread ko 2TB at saka yung 8TB. And then may SSD ako ditong isa at meron ako, nag-wiring ako kanina ng pang second SSD ko. Yan. So hanggang dito na lang muna guys. I-install ko lang muna to ulit at yung mga apps ko, applications, at laro na ako. If you guys like the video, please like and subscribe and hit the notification bell for more videos and notifications. Feel free to comment guys sa build ko kung ano yung masasabi nyo. Hanggang dito lang muna guys. See you. Bye.